Eto na sasakay na pa ako sa barko maya-maya lang. Pauwi na ako dyan, galing Palawan. Oo, tapos na po ang trabaho ko dito. Tsaka na magpapaliwanag. Bakit biglaan? Ang dami niya na. Saan niya nanggaling? Kinita ko. Nag-artista ako eh. Tumawag niya sa akin si Unyango. Kailangan eksakto alas 11 nasa pier na tayo. Oh, hintay natin. Makata tayo. Tara. Hello, Greta. Ano? May alam si JR? Bakit ano naman ang sinumbong niya? Pwes mali ang iniisip niya. At wala akong pakialam kung anong iisipin niya sa akin. Sige na. Bossing, andyan ba si Mr. Crisostomo? Yung may-ari nito? Mr. Crisostomo? Sir, si Mr. Tolentino po yung may-ari ng building. Morning, sir. Good morning, Tol. Dumating na ba yung assistant ko para maningin? Hindi po. O, sige. May kukunin lang ako sa kotse. Pero pag dumating, papuntahin mo sa opisina ko, ha? Sige, sir. Bossing, may bakante pa ba dito? Opo, tama-tama. Yun po yung may-ari ng building. Mag-enter na lang po dito. Sa kanya ka na lang po magtanong. Narinig niyo po ba yung mga pangalan nila? Ramon Licomberry. May sabuatan dito. Kutob ko, may nagbabayad. May nag-uutos para lalong gumulong ang sitwasyon. Para i-frame up at ipitin si Ramon. Pero sino siya? Sino sa mga kasama ni Ramon ang tumatraidor sa kanya? Hindi kaya si Unyango. Kailangan mag-usap kami ni Ramon. Kailangan. Ikaw ganda-ganda suot. Bakit ikaw ba punta date? Dalaw ka? Hindi po, Lola. May trabaho po ako. Pero tapos trabaho, ikaw dalaw date, ha? Kamusta na ba si Dave? Okay naman siya. Medyo sariwa pa yung sugat. Nakapag-usap na ba kayo ng maayos? Bakit parang namomroblema ka na naman? Kaya ikaw ganyang pakiramdam. Problema. Ikaw kasi may obligasyon sa iyong asawa. Ikaw dalaw, Dave, kasi kawawa naman, Dave. No. Dave. No, alam nyo, kaya ko naman ho bumaba. Hayaan mo na't baka mapuwersa pa yung sugat mo. Maraming salamat, Lo. O ano, Dave? Nagkaayos ba kayo ni Audrey kagabi? Hindi po eh. Bale, parang hanggang dito na lang po kami. Dolores, masama ba ako kung hindi ko madalas dalawin si Dave? Sa tingin ko hindi. Kasi hindi ka naman doktor. Saka ikaw na rin nagsabi kung ano-anong salita na tanggap mo sa biyanan mo tuwing nagkikita kayo. Hindi naman mawawala yun eh. Alam ko na kung bakit ganyan nafe-feel mo. Natatakot kang madala na naman ni Dave. Na dahil sa kalagayan niya ngayon, mapilitan kang isang tabi ang plano mo, Norman. Oo. Ayoko maging makasarili, Dolores. Pero natatakot ako. Baka daanin niya na naman ako sa emotional blackmail. Masisira na naman yung mga plano ko sa buhay. Alam mo, Marlon, iniisip ko lang na baka magamit ni Dave ang insidenteng ito to his advantage. Huh? What are you talking about? Alam mo, hindi lang bine-verbalize ni Dave, but I'm sure he's half hoping na makuha niya ang loob ni Audrey. I know my son. He's a spoiled brat and he always gets his way.
Baka naman masway ko si Audrey to change her mind. But things are different now. But I don't get you. I thought you wanted Audrey out of Dave's life. Marlon, I'm a woman. And you know us, we can change our minds anytime we want. Alam mo, men, nai-envision ako para sa anak ko. I want him to be a well-respected politician. At alam mo naman, kailangan ng isang public servant ang kanyang first lady. Audrey, kung okay lang sa'yo, dito ka na kumain, ha? Pahanda ako kay Ula, eh. Kumain na kasi ako eh. Tsaka hindi rin ako magtatagal dito. Eto, prutas para sa'yo. Thank you. Alam mo, kahit hindi mo naman sabihin sa akin, alam ko naman yung pinunta mo dito, eh. Audrey, kaya ako sinabi sa'yo na hindi mo na kailangan magpa-file ng annulment. Kasi ako na kusa magpapalakad. Ano? Dave, totoo ba yung sinasabi mo? Dave? Dave, okay ka lang? Hindi. Wala to. Kumikirot lang. May bandage ka ba? Isa lagi na lamang bang ganito ang buhay natin? Hindi na matitiis paghihirap ng dibdib. Sana'y nadarama mo rin ang paghihirap ko. At sana'y pakinggan ng pakiusap ko sa'yo. Kaya ako sinabi sa'yo na hindi mo na kailangan magpa-file ng annulment. Kasi ako na kusa magpapalakad. Totoo kaya mga sinabi ni Dave? Siya na mismo ang magpa-file ng annulment. Malaki ang posibilidad na hindi niya gawin ang mga sinabi niya. Nararamdaman kong mahal pa rin niya ako. Ayoko nang maniwala sa mga sinasabi niya. Baka umasa na naman ako sa wala. Salamat. Oh, kamusta na kaya si Ramon? Hindi ko pa ako nakakausap eh. Ibig mo sabihin, hindi man lamang kayo nagkukontak? Kasi, parang merong binanggit sa akin si Marlene. Parang ang sabi daw ni JR, itong si Ramon natin, may kinalaman sa pagkakabaril kay Dave. Imposible naman ho na may kinalaman siya sa nangyari kay Dave. Oo nga.
mabuti at successful ang mga plano natin. Ngayon, we are getting richer. Marami akong naka-standby na armas. At may malaking conflict ang magkakapatid na si Ramon, JR, at Dave. Yun ang pinagtataka ko, sir. Why are you doing this? Originally, pera, kayamanan, at kapangyarihan ang motibo natin. Bakit pati silang tatlong magkakapatid na dadamay? Don't ask. I am having so much fun. Nico! Tawagin mo silang lahat. Lilipat tayo ng hideout. Hindi sila nadadamay. I planned this for a long, long time. Sir, sigurado ako sa impormasyon. Ikintanantanan ni David Garcia Sr. ang mga illegal mong operasyon. Kaya mainit ka na sa mga pulis. Kailangan natin maglabas ng malaking halaga. Dahil pera ang pakikilusin natin para manahimik ang dapat manahimik. Malaki na ibinulabog ni David Garcia Sr. sa mga operasyon mo. I thought you, David, were my friend. But it turned out you were a traitor, a Judas. I almost lost everything I worked for dahil sa'yo. I promised myself I will get even if it meant the death of my son. Now life is sweet. I got my revenge, David. What was yours before is now mine. Ang pera mo, si Ingrid, si Dave, kasama ng mga kapatid niya. Poor them. They will never be happy. Secret mission na naman? Sino ba sinamahan mo? Na hindi na importante kung sino. Ang mas dapat natin ayusin ay si Ramon. Nandun ako na si Dave. Na-trace kong pinanggalingan ng shooter sa isang pintana. Nandoon si Ramon. Na ano? Na akong bumaril kay Dave? This is Private Investigator Louis Vergara. I hired him immediately after the incident to speed up with the investigation. Isang grupo kaming nag-iimbestiga sa nangyari sa'yo. At may lead na kami kung sino ang bumaril sa'yo. Sino? Isang terorista. Si Ramon Lecumberri. Ramon, anak. Hindi, subukan mo. Ramon, pwede ba ibaba mo na yung baril mo? Matanong kita, Nay. Naniniwala ka bang kaya kong gawin yung kay Dave? Parang nga naman akong gago. Nagtanong pa ako, alam ko naman yung sagot. Halika nga rito, Breda. Sandali lang. Tol, makinig ka sa akin. May kutob ako, may nagpaplano nito. May nagtatraitor sa'yo. Huwag mo akong pululin. Ramon! Tol! Ramon, sandali. Anak, ayusin na natin ang buhay mo. Ramon! Ramon! Sige, anak. Pabayaan na muna natin siya. Ninong, baka naman nagkakamali kayo.
Yun ang nakuha kong impormasyon mula doon sa taong nakatira doon sa building. Doon mismo sa pinagpwestuhan ng hitman. At ayon sa kanya, matagal niyang narinig yung planong pagpatay sa'yo. Accurate bang information mo? Kung gusto niyo, sir, ihaharap ko yung mga taong nagbigay ng impormasyon na yun. Nanghiya ka? Papatayin mo ako? Pati ako tututukan mo ng barel? Ikaw naman masyado kong nervyoso eh. Walang gana to. Isa mo na naman ba ako dadalhin, ha? Ano naman bang pakuluto? Ikaw naman masyado kong maingay eh. Minsan na nga lang tayo magkita eh. Paano pa ako makakabalik sa inyo? Hindi na ako papaniwalaan ng mga yun kahit ano sabihin ko. Sino ba nagsabing uuwi ka pa? Hindi ka na uuwi. Dahil sa akin ka na at ang magiging anak natin. Teka muna, hindi ba natin dapat isuplong to sa mga pulis? Naku, Marlene, huwag ka nga padalos-dalos. Ano ka ba, Nay? Anong huwag padalos-dalos? Kinuha nga ni Ramon si Greta. Sinisigurado ko sa'yo, hindi kayang saktan ni Ramon si Greta. Niwala ka sa akin. Ang mas importante ngayon, matunto ni JR kung sino yung mga may pakanan itong mga bagay-bagay. At saka kung sino dumidikdik kay Ramon, ha? Ano naman gimmick to, Ramon? Ba't nandiyan si Greta? Mula sa araw na to, dito na si Greta. At isasama ko siya sa lahat ng mga lakad natin. Remind ko lang, Ramon, kinakaladkad mo dati yung sakit mong lola. Ngayon naman, babaeng buntis. Si Greta, buntis. Mag-isip ka naman, Ramon. Ayoko na mag-isip, Nico. Basta yun na ang desisyon ko. Pero delikado yan eh. Hindi mo ba ako naiintindihan, Nico? Pahinga na tayo. Tapos na ang shipment. Yun ang usapan namin ni Unyango. JR, may basehan ba yung mga sinasabi mo? Hindi kaya naghahanap lang tayo ng masisisi? Hindi ko, Nay. May mga nangyayari sa Visayas. May mga nagbabayad ng tao para magtahi ng kasinungalingan. May gusto magdiin kay Ramon. Ang problema mo? Nagkaharap kami kanina ni Jea. Ang sabi niya, meron daw taong nagdidiin sa akin. Hindi ko alam kung paniniwala ako. Sino magdidiin sa'yo? Boss, dito na Sir Paul. O, ito na yung parte nyo. Bahala na daw kayo dyan. Kompleto ba to? Kompleto. Buong buo. Sabi ni Unyango, magkanya-kanya na muna tayo. Tatawagan na lang kayo pag may lakad na ulit tayo. Sige, boss. Thank you, boss. Bong, ako muna sa baba. Okay, boss. Thank you. Para sa'yo lahat yan. Ayan o. Silawin mo na naman ako sa pera mo. Pagpasensya mo na yung kinita ko. 20 milyones lang naman yan. May lead na kami kung sino ang pumaril sa'yo. Sino? Si Ramon Lecomberi. Hindi kami magkasama lumaki na Ramon. Marami kaming hindi na pagkakasunduan hanggang ngayon. Pero hindi ko akalain magagawa niya sa akin ito. May kanya-kanya na kaming hangarin sa buhay. Siguro nga panahon na manindigan kami para sa sarili namin. Kung walang kapakapatid kay Ramon, wala na rin kapakapatid para sa akin.